Hi, good morning, good morning. Welcome to our channel, 9H TV. For today is June 23 mga guys. To June 23. Karon may manggikan padung sa Hagnaya kay magtimbel-timbelan to. Nya karon kay sayo-sayo pa man apa po diri sa balay. Adto mi sa Hagnaya magtimbel-tim mga guys. Tuwang kaadlaw at ito karon murag Sabado maulit mga guys. Karon kung may sweldo at ko ikabilit sa akong mga anak. Wala sila. Okay ra na sila. Kay so mo pag may sweldo. Sila na yung kuan. Sila na yung soldier sa ilang mga kuan sa balay. Kay wala man sila hits. Sila sa yung mga guys, i-search niyo si 9X TV sa YouTube channel mga guys. Ya, pwede kayo ninyo i-subscribe, like and share para madugangan na akong mga subscriber. Hello, good morning mga subscriber, mga followers. Kumusta mo tanan? Kumusta mo tanan diha sa inyong mga tanan? Good morning. Hinaot nga safe mo tanan mga guys. Malipayon kanunay bisan sa atong panahon karon nga perting mga mahala. Okay ra na basta kayo lang sad. Diba mga guys? Hello. Video reader lang ang live. Say fun. Yeah. Gabi mga guys mura kog na touch ba. Tungod sa naigamay mga istorya so okay lang guys. Ako lang i-share up para nga dili madata kong beauty ni 9X TV. Okay ra na mga negative. Basta I always thinking na positive lang. Ana lang ang life ba? Ana lang ang life ni 9X TV mga guys. Smile! Smile and smile! Isa daghang problema. Kanya karon guys. Padung na ko sa trabahoan mga guys ha. I-update lang niya ako dito. Kay murag pati na lasitso. Dagan mo kapiton. Sige, update lang ko niya. Hi guys, nana ko diri sa trabahoan. Nara akong mga gwapa nga mga kauban guys oh. Hi Sabel. Hi there. Hello. Ready na mi pada Naya. Sa man eh? Nanang lawahi man eh? Happy birthday. Sabing. Ay, lagi ng birthday na nagkagabi, labing-labing. Di ba guys? Ganun lang. Huwag mo gakos-gakos, nagkagabi eh. Nya karon mga guys, ang oras karon kay sa oras ron alas 9:29 nya. Layo pa kayo ang biyahe na mo mugikan ko mo ang flight kay alas 12. Unya ang sakyanan mo ari alas 11. Nya alas 9:30 pa man guys. Ari sa midiri standby sa mo ang opisina. Nasnari guys ay hi there. Paabot kami ron sa among sakyanan. Kami midire. Mag-standby na kami midire ron. Unya nir. Masakay ta nir ha. Ano may duha ka bahan? Angos sa kaban. Yang sa. Wala gyud yang sa sa may manakay nir. Ang bubuha. Isang pa. Yes, plywood. Ay, sa tong Look. Hello. subscribe na. Mo si Irene Guapa. Ano mo kauban si Irene Guapa taga supply. Arita ko ba? Sige, bye. Nanay mo kuha sa kuan guys sa plywood na manghuwang sila. Tapos niya rin igawas ka ihatag. Maraming bagay sila. Ready to layas na guys. Hi guys, I love you all.
Smile lang ta para dili halata ang mga problema. Kay anak jud ang life. Na may mga negative na positive. So ari lang tas positive guys. Nagduster ang tambok. Nagduster ang tambok guys. Oh, dagko kay bukton guys. Bahala na guys no. Nagdagko bukton. Guys, kana si Erwin, dili mo kuyog sa among team building. Hasta Rande. Hasta nas Randy, di sila manguyog sa team building. Kay udagan ang gwapo nito panangitan kuyog eh. Ang bata nila nga nung di na sila manguyog, mura mag mga tambalos-los. Dili man na. Ang pagkuyog sa team building usa ang tanan mga makayusa sa grupo diri sa grupo. Okay, gani, ano magkakain? Ya, magka-team. Ato nito magka-team. Hindi ka mo diri magkabugbog team kagul. Magkaka-team bungkag. Oh, team bungkag kay ultimo galing nga ato nagbaho ta. Ako ang tanan nga. Unsa Team may ato? bungkag ko na nag-abot diri guys. Kung sa may ato strategiya ng team. Amigon ta. Oh. Ang atong trabaho magtinabangay ta sa kuan. Ay, di na mauwi. Ya karon, ato na dito, mag-team building na ato, data strategy, amot diri hasta mga kinadagkuan, di makasinabot. Sa ultimo hasta mga trabahante di makasinabot. Diba guys? Nga nung di man magkasinabot ang mga dagko, Benbeng, ano Ay man? di, tungod man ana nga, wa sila magkahiusa. Wa sila magkakuan. O ba? Dili, oy. Nagkasabot na sila, pero iyahay lang sila o pamaagi. Mao lagi sila ilang pamaagi. Dili sila magka-team, usahay. Di ba bitaw nagyato sa ilang team building, kay para magkahiusa. Dakuan sila Ilang ko kasing pamaagi, guys, di oh. ba? Mao lagi, mao na. Yan kamot diri, tingkagol pa ta. Ano ting kagol man? Wa magkahiusa ni kabubuwag. Ating bungkag. Team bungkag. Ayaw na ting kagol, team bungkag. Ano ting kagol namin pisuhan? Wah, depende sa ginagamang team nga, tingkag ko nga, kuan. Tingkag ko lang ka nga Team napag- bungkag. O anak niya. Sa tilok mo yan. Nana si Randy, mo request na pod aning text crow. This 1 kilo. Magtrabaho si Randy sa hagdan. Kaya di man siya mukuyog sa team building mga guys. Sila duty sila dire. Kaya di man sila manguyog. Hi guys! Nana among van! Ano yung sakyan mga guys? Tanaw-tahan, sakay na si Delia o si Nere! Hi! Nanami sa sot sa sakyanan guys! Padong nami sa Hagnaya. Kuwangan pa ang uban, wala pa diri guys. Alik eh! Hey, buddy! Hi! Kisa pa may kuwang! Siya, maigo naman ka. Siyempre man ka diri no? Nara akong mga kauban guys. Makamabot ba? Makamabot ako ba? Si Buddy Buddy Elsa, Ang buddy, nga permanente nga buddy. si Madam Rose, si Madam Dolores. Ano lang ako ba? Kaya Hi. tutulot ako sa kuwan. Nalagi, guwapa. Anak ko ba? Gayan. Nagaya. Sige na naman. Sila mamikot. Ayaw, gaya na ko. Ayun, nana mo. Ang driver, guwapo guys. Hi, sir. Ano yung driver, guwapo kayo? Uy, ano nga naman ka din ha? Ano nga naman ka din ha? Ako? Nga may minus sa tigan. Pugnaw na, bagong lang. Ako, hindi dili. Wala ka sa Sunday. Ita magmasi. Hello, buddy. Layon nga lang, bisa kaya na ko nan. Ay, ako dong, ganahan kay ko dong. Yeah, friend po. Ay, sabi ni mga akong tao. Ang akong tao, ang paras liog. Ang paras liog na kung sarang tao. Wala ni mo giandam daan, Badi? Badi, wala ni mo giandam daan? Ha? Wala din ni mo giandam daan? Hindi, kaya kaya na ko siya. Nanawag ko na kung kuhan ba? Nanawag na kuhan na. Koleksyon nun siya. Di ka lang ta magmas, Big. Kay Brad Kapoy man magmas. Majud. Ay, kung alin ito, Aldo. Ato nila. May assure ka, may mas mauna nagta nila. Mama, nakay ipon ko sa Ako na ta. Di ka namin mga guys. Padong namin sa Hagnaya guys. Bye, Engineering. Ay, di pa Padong namin sa Hagnaya. Kitupik ako, itamo yun yung suko. Oy, pareha diri. Parehas ni Risa. Oy, kidala ninyo yung radyo? Ida, kay may nadyo. Ni Risa, ariyan ko. Oh, bitaw, tama na yun. Uy, Aldo, asa na ka? Ano sa man, sakit Aldo na to? Hindi Hindi ka mag-pray ka. Hindi ka mag-pray ka. I
can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life, bringing light to my problems. Light, no more of hiding in silence. Yesterday is gone, I won't complain. Being alive feels amazing. It's not about what I could have done, but it's about what I'm gonna do. Ooh, oh, my life ain't perfect, but it's worth it. Looking forward for something new, 'cause I deserve it. It's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life. Oh, whenever you think that it's over and done, try hiding from stress when there's nowhere to run. If ever you find a roof over your head and you've got a meal, you're more fortunate than some. So I won't think about it. Today I'm gonna be about it. Life is amazing and I don't doubt it. So I shout, 'cause it's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life. I can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life, 'cause it's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life. I can hear the children playing outside, someone whistling as they pass by. I can hear the birds as they're singing good morning. I'm loving this feeling. Ooh, 'cause it's a great day to be alive. When I know that there's nothing greater than life, so I won't worry about my problems today. I'm wearing a smile, I'm just living my life, bringing light to my problems. Light, no more of hiding in silence. Yesterday is gone, I won't complain. Being alive feels amazing. It's not about what I could have done, but it's about what I'm gonna